Kailangan ng maalis. Naiangat na. Ano? Dadaling yung chainsaw. Bilang ko muna. Ito, sa kabayan. Oo, yun lang yun. Eto na guys, oh, ang puno ng mangga nakalawit na. Ayan. Kukunin na lang nila yung ano tawag dito? Chainsaw. Nakuha ba niya yung chainsaw o kukunin pa lang? Kukunin pa lang po. Ayun. Ayan. Grabe, no? Oo, laki. Tingnan mo to, kung hindi sisirain pa rin itong pader, itong ano natin, no? Ito, umalsa na. Pakita mo itong umalsa na. Eto friends, oh, nakaalsa na, oh. Kaya okay lang na masira yan dahil kasi babaguhin din naman nung ano, homeowners association. Ano raw, sisimento nila ulit dahil kasi itong puno ang ano ang sumira. Ayun. Naku, buti na lang pala wala din diretso dito, no? Opo. Hindi, meron po dito. Oh, hindi dito sa gilid, sana hindi pa masyadong malaki doon. Buti na agapan, sir. Ha? Buti na agapan. Oo nga. Pakisabi mo kung ano dito na putulin. Para at least, kasi mataas to pagka sinemento, mataas din yan, no? No? Kasi papalitan, ano, sisimentoan ulit ng ano ng ano? Ano pangalan nito? Ha? Hindi, itong ano natin, itong homeowners. Ano yung pangalan nun? Owa. Ha? HOA, hindi yung isa, ano yung pangalang isa? Moldex. Moldex. Ayun, Moldex. Ayun. Ayan, ayan ang development, friends. Tapos papantay na rin yon yung lupa ron dahil medyo mataas. At para ano, para mag-grade na mapantay na, palalabasin yung lupa tsaka alisin yung mga bato. Ayan, at tsaka natin ilalagay ang kubo at tsaka babakuran. Ganun lang, unti-unti lang. Kaya ano lang, tsaga-tsaga lang. Ayan, friends, na chainsaw na nila, napagputol-putol na nila. Ang galing, oh, ang bilis. Pwede pala kung saan bed. Dito. Junel, may tubig ako nilabas dyan. Hotel. Bukain mo lang dyan. Dong, kamusta diha?
Mayo. You see, now you don't. Ayan na, oh. Wala na yung puno. Pero kanina, laki-laki, no? Ayan. Oh. Ngayon, ito, yun na lang, ano, yun na lang, Moldex ang gagawa nitong, ano, itong sidewalk. Ayan. Pero bilib ako kay Junel, ha. Ang lakas ni Junel, ha. Junel, sa linggo, ha. Babalik ka mo yan, ha. Yan. Wala na yung puno. Nang dahil sa, ano, sa masisipag at magigiting natin, oh, na si Junel. Junel, mag-hi ka. Ayan. Tapos si Dodong, umalis na si Dodong. Tapos itong isang kasama natin, si, ano pangalan mo? Ben. Ha? Ben. Ben. Ayan. Mag-hi ka, Ben. Ben, mag-hi ka. Batiin mo, may babatiin ka dahil makikita ka sa YouTube. Oh. Siguro napanood niyo sa iyo, sir. Napanood mo na ba? Yung sa akin, sir. Napanood kayo sa iyo, sir. Napanood ko na. Oh, ayan, oh. Ito, mapapanood mo to bukas. Ha, Ben? Ito ngayon, babalikan to ni Junel. At ano to, tatanggalin na yung damo at saka ipapantay. Siya na lang daw ang gagawa. Kaya naman daw niyang gawin yan. Pero sa linggo. Yon, dahil kasi wala silang pasok dito. Kaya ayun, nangabangan natin ngayon sa linggo. Para pagkatapos niyan, pwede na akong ano, magpalagay dito ng kahit ano muna pinto. Babaunan ng tubo. Tubo, pababaunan ko ng tubo yan. Dito. Dito. Yan. Tapos kung anong size ng pinto dito. Tapos tubo din yon, tubo. Pagka ngayon nakuha na yung size ng pinto na yon, may tubo na. At saka ngayon susukatin niya ni Jarvie yung dun para sa kubo. Lalagyan naman nila ng ano to, mula dito sa poste ng pinto na to hanggang dun sa dulo. Gagawa naman niya ng bakod dyan. Paggagawa niya ng bakod. Ayan. Yan. Ngayon bago natin ilagay yung bakod, syempre kailangan mapantay na to para yung kubo maipasok muna sa loob. Kaya ang ano nito, ang buhay nito na kay Junel. Ayun si Junel. Sa linggo raw babalikan niya. Ayun. Kaya Junel, ha, nasa iyo ang buhay, ang buhay nitong kubo, ha, tsaka itong bakod, ha. Ayan. So ayan, maraming salamat sa Diyos at least wala na yung puno. Yun lang naman ang major na problema dito, dahil kasi madali na yan, madali ng pantayin niya, madali nang tanggalin yung damo niyan. Yung puno, yung ano naman, tatanggalin lang din yung ano na yon, yung puno na yan. Mukha kung anong puno yon. Ayan, at least ano na, malalagyan na natin ng kubo, malalagyan na natin ng bakod. Yun ang mga project natin. Okay? So eto, etong project ngayon, maraming salamat at ano, at lagi kayong nandyan at tatapusin na natin to at uuwi na sila Junel. Ayun, uuwi na sila Junel para na sa ganon makaano na sila, makapagpahinga na. Kaya kailangan lang natin ng ano, ng dasal, unti-unti lang matutugunan ang ating mga pangangailangan. God provides. Yan, diba?
Lahat yan pinagkakaloob ng Panginoon dyan, na pinagkakaloob ng Panginoon Diyos. Ganyan lang. Tamo yung ano, yung papaya namin, no, matataas na, oh. Ayun, no, pero pag pinantay yan, titignan natin kung may iwasan. Kung may iwasan niya, maganda sana wag nang ano, wag nang patayin. O sige, friends, maraming salamat, ha. At uwi na itong mga kasama natin. Okay, thank you. Ito yung pangalawang shelf, guys, na binili natin sa SNR. Ganyan lang, oh. Oh. Ayan. Ayan na. Ayan na. Finish na. Oh. Ano ka? Oh. Ha? Ano ka? Ganda. Kaysa isang yung 5,000 ano, mataas yun, mataas. Ito, kailangan natin ganitong size lang, no? Oo. Lalagyan na natin ang shell. Shell. Hindi mo nasara yung isang cabinet, oh. Wow! Boy carpenter na naman tayo. Si Boy Carpintero. Boy carpenter naman, para naman maganda. Boy carpenter, sabihin mo. Boy Carpenter. Yun. O, diba? Oh. Ah, Yan. finish na. First value. SNR brand. Members value. Members value. Bikini man. Sturdy siya, guys. Sturdy, oh. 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 Tsaka okay lang size niya. Oh, yung Meron ka pang space dito. Oo. Yung nagsabi na ano, sinabi sa akin, Alay. na gusto raw niya to. Gusto niya raw magpalagay sa bahay niya. Oo. Bumili ka. O gusto mo, bibili kita. Ako magkakabit, mag-assemble. Diyan para diyan sa bahay nyo. Ha? Ano, alam mo kung sino ka? Ha? Ano? Bili tayo. Tapos, i-assemble ko diyan sa bahay nyo. Ha? Tapos meron pang malaki kung gusto mo yung mas malaki. O, kung meron mas malaki. Ito ngayon, friends. Oh. Oh, patungan mo ng Dito chinelas. mo sa baba. Sa baba. Hindi, sa baba yung ano yung Oo. yung mga mabigat. Okay. Ito, ayan. Oh. Tingnan mo. Oh. Ayan, oh, di ba? Oh. Oh. Ah, ha, ha. Or tools, mga gamit nyo sa garahe. Ayan, oh. Oh, sturdy. Oh. Bibilin to, ano, 2,499. Yon. Tapos, kung ako mag-assemble, bali 5 siya, 5,000. O, sasara ko na lang na 10,000. I-assemble ko para sa inyo. May negosyo ka pa. Hindi. Pero kay Miss, ano, dun sa gusto gusto nito, libre, free. O. Ha? Basta bili tayo sa mga, Halika na. sa mga kayong bumili. Sabihin mo, halika na. Punta na kami dyan. Ha? Ano, mag-decide ka na, punta kami dyan, ha?
Ayan, oh, di ba? Oh, mga gamit nyo sa garahe, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, pwedeng paglagyan yan, di ba? Oh. Ayan. Oh. Di ba? Oh. Oh, oops.